when the user forgot, What is admin? he will request a code sa admin. The admin will provide a generated password. Then ang kanang password niya ihatag sa admin nga bago, that's only usable kausa. You have to change that as soon as you get logged in sa system. So muna, admin reset code. Another one is fail. Kani two-factor authentication, it's quite the same with security question, but it's gonna use PIN or backup password. Ang kinalasan is kani, this is a bit lisod, but I believe makaya rin natin na implement ani. Masada ini, you will have to verify using your either phone number or through email. And you're gonna have to use API for this. Wala ko namugos na you go with 4, you just have to select at least one na i-implement ninyo sa inyong system. Basta mo reklamo na sa walker, gana na. Again, usara inyong pilihan. Klaro? Now, as you go with this one as well, datay puno na for task. For that is muna, security questions. Don't worry, I'll share this with you later. So it's not on the direct, let's talk about task. Task what? Task 11. So sa task 11, so we will talk about logs recording. Kanisa wala na ni sa akong tutorial. Isa din mahita ko ang logs. How important logs sila system? Kaya lang logs wala. Yes, sir. Good? Ay kakoy? Ano man? Logs, sir. Ako'y pinutol. Makita mo sa gibuhat. Sige, so I think you already know what's log. These are those actions na imong gibuhat sa system. But we have to identify what are these actions na atong ang mga log. I will list down 3 lang. Ayaw lang buhatan na. First is the login and log out ng mga records. Karon, the number 2 is the transaction records. And I forgot the third one. Yeah, so here's the last one is the account manipulation. Take note na, basta hindi mo implement ninyo sa task 11. Karoon na wali discuss, hindi na kung na balik-balik yan eh. Wala din sa system, wala yung report, wala na po. So what is logs sa system? Logs recording is every time na log in ang user, pa-register na sa logs. Sir, asa i-save ang logs? That's my question. Asa i-save ang logs? You will have to create another table for logs. So you have to create another table for logs which have a primary key of the log ID. Next is naman user foreign key. Foreign key for the user ID kinsa ang currently nigamit. And then foreign key sa unsa man? May foreign key. User, sir. User ha? User, sir. User na lang. Actually na ako tayo sa. But dahil tawag din nga description. I know that's not description, but we call that as action. Inside action, yung buhat si user. And then most importantly, timestamp. Timestamp, date and time. Kano saan nahitabo ang transaction. Sa example na, let's say for example, log in ang isa ka account.
Ang pinaka-first question ninyo ipangutana, sir, asa na mo i-implement? Sa admin? Or sa user? Sa admin or sa user? Pwede sa duha. But dako mga trabaho kung butangan ninyo kailangan sa duha. Focus lang sa mga connecting logs ni admin. One example for that is ito yung mga example yan eh. First transaction, yun na to, nilag in si admin. Ito na dito. Kung sa may ID, yun na to, log ID 1. Tapos, kinsa nga ID, ang current ID is 101. Kung sa transaction, kung sa action dipuhan, log in to the system. Kano sa ang date? So, nakay date 01, 12, 24. Pero nakikatuwa. This is an example of log in and log out transaction. What is transaction? Let's say natay log ID. Kinsa current user 101 ni hapon. Ang iyang transaction gibuhat, kung saan yung mga transaction? Mao ni ang CR UV na to. Katong add, update, and delete. So, mao ni imong i-add the transaction. Ang mahita po na imong ibutang sa description dire sa deleted account ID 1002. Dari time sir. Ang time na dire. Date and time. Real time yun, real time. Real time. Ano sa nahita po ang transaction? Now, that's something, sir. Pwede din na, sir. Kailang kuhain mo ang ID sa na-delete. Ang SQL, wala mo, feel na mo, the rest of you doesn't know it, but SQL is such a powerful query language. If dili pa ninyo if makaya ka sa SQL, buhata sa SQL, ayaw i-program. Let's say for example, natay itawag sa SQL na function, sa SQL natay itawag na function nga get, we call this as get last ID. This is one of query sa SQL. So trabaho na, after insert, kuha niya ang last ID na ni-insert. So pwede na ninyo buhaton, insert into, then after insert into, sumbayan ninyo, get last ID. Na ano nga query, you can search several queries na pwede ninyo ma-implement din sa inyong table. So, mao na inyong record for transaction, kano sa create ang account, kano sa add, kano sa update, kano sa delete ang account. Kasabot ko lang for logs. Yes, sir. So kung ang admin nang hilabot og account sa lain, makita dito kano sa niya gi-add ang account, kano sa niya gi-approve ang account, kano sa niya gi-delete ang account. Kaya ba? So discuss pa tayo sa task 12. Napatay task 12 actually. Now, what is this account money? Account manipulation, by the way, dili sa transaction. This is the account manipulation, this one right here. Ang transaction is different. Isa nila transaction. So for transaction, here's what will happen. Let's assume yung system is blattering system. It's yung mga transaction sa blatter system. Kasi ito blatter na rin. Wala yung blatter na rin. So, kung sa may transaction sa blattering system, what's the transaction for blatter system? Ang transaction na is kanus gi-create ang complaint. So that's a transaction. So for transaction, mag-add ka dito logs. User ID na to. Ang log ID is 3. Tapos dire ang current user. Dire na to ang user ID, dire ang log ID. Dire mo to ang action. Tapos dire kay ang date. Dire kay date. So this is your table actually. Now, yun na to, ang current ID is 101. Ano na dire? Created reports Kung gusto mo, nagpipilip-pilip. or created what?
that report what created complaint ID2. Karon nag-add na sa tiyaga ay complaint. Log ID number 4, 101 ihapon. Isa man, iya namang didelete ang complaint. Butang dito, deleted complaint ID 3. So lahi ka complaint yung didelete. So kani sila lahi-lahi ni sila o timestamp. Nasa date dire 01, 12, 25, sa orasa 6, alas 20 sa hapon. Tapos kami kay same date but different time. So this is an example of logs. Pila ka table inyong buhaton sa logs? Usara naa na din ang tanang report. Klaro na? So iklaro ninyo kung saan na logs ang inyong i-add for that. Wala ay video na sir? Wala. Unfortunately wala. Ikaw, ibig All you have to do is you have to I will Sige, oy. Murag you that you are you can access this one. Sa kaning API nga part, ang phone, ang ganahan mo try sa phone, magamit mo gumog API like Trelio, niya ang Trelio lang ko'y bayad. So, pangita lang mo API na libre. Actually, nanay laing section, nakatry na sila sa email, tas walay bayad, pero naray limit of 20 kamong details. So, if you can implement that, mas maayo. But again, wala akong ka-encourage yung mag-API. Pwede na mo mag-1, security question, admin reset, or 2-factor authentication. Pili na mo ng ipat. Let's say for example, yung system is ordering system. The user ID created order number 2. And good news, nanay task 12 na san. The task 12 is image manipulation. Kaya ra? Hindi naman eh. pwede sila mag-profile din. Yes. Task 12 is users or admin should be able to set profiles and somehow modify it. Records like products or goods which is image representation must have image representation. I want to highlight this. Image files should not be the same in the base. Image files should not be saved in database. Dahil pa, nagka-file na sila, pero ang image naka-save sa database. Ang gigamit nila, log. They go without log. Kung mag-save ng image, dili mag-save ng image sa database. Mag-save sa database kay file directory sa image. Naanak sa tutorial na to ng videos. Nabuhat na lang nila. Ito ang mga nasa video. Ito yan kasi. Kung nasa folder. Natay image upload functionality. Nalagay na yung panel printing ko, makaprint na mo resibo. Nasa tayo, transaction sample, part 1 and part 2. Oo, wala. Sir, bago makapos, sir? Lugay na ni. Bulag, sir. Lugay na ni. Naawag dito, March 7. Na, kanina. Unsa man sir? Bulag, ingon, sir. I-open na ka link. Pinapong ko, sir. Na, link, i-open
open na niya resources. Resources, pizza, March 7. Kung sa'yo na, tara, natin steps na. From 6, 7, 8, 9. Sugod sa unong mga video, pag-uong na 11 video. Nalagay na transaction sa unol. Tapos, napag-unay ko, Teresa. Nakadri ko, kapiyo na lang ninyo, i-paste as sa utang. Ay, nagkaroon na eh. Only use Figma app. That's it. First thing, you go to Google. Karon, you search yung Figma free flowchart templates. Nawa. Go to Google, you search Figma free flowchart templates. You go pagkataas si kanina ko lang morning system. Top files or top files start as flowchart. Then you find several templates gaganahan mo. So makakita na mo sa inyo ang dawan. Palihan eh. Mali ang dawan. Ano? Nag-error na kita dira. Kung kibali ng error, mag-try dira ang mag-dra. Ano yung bukid din? South, top, select mo 1. After kanang imong subayon ba sa dapita. Or you can use kaya na lang diagram basics. Lagyan mo gan. Karon, basta free lang siya. You can open Pas to dapita. Free lang, Figma. Oo, di sila gano'n ko rin. Ako nung lugod, ginamo ako. Mo gani, ano ni agad ko kuan di pag kay di mo ko ano mo kabali. Dara. Dire na pag imo na pag yana so to ano ko dire so Tagsa-tagsawan mo dong. Para say kuan. 3 na 3 unsa mo gawas dire mo anak gani 1 3 sa 2 imo ko kita mo dira ang hero mo anak gani 1 2 walay 3 wala 1 2 walay 3 sa 3 na ako oh dira abang itaang na abang gibot kay and then if you want to add some taas kinama ang gibot you can unlock this one. asa to dapita Then you can increase the size. And once you increase the size, you can create a copy of this one. Make that a start. You add here, and then you can zoom a bit and then just connect this one. So that's basta sabay lang asa dapita now copy lang ka. Copy. And then you just Magani, kung doon nga na ito, kapabibot, taas yung mga kuhan, basta invalid. Nagkaroon ko siya kuhan ko daan, ano, taga pislit ng mga sa to, open, no? Kanang open curly bracket, dra, diri asa kuhan. let's say copy yung mga process. Ano, oh, sulod ang bracket niya. Dari ko mabutan, dari. Diri ka. Sana sulod ani niya. Kalimutan mo eh. Dara. Ang ano na sa sir, next week And if you want to save, okay raw. Pero dapat mag-drop mo. make sure lang na if you save that, tama yung export file, ngayon export as, it will be PDF or PNG. So, if
PNG is for Always din into table accounts. Ang nairo. Use mo na. Table accounts. Always din. Reading ng table accounts. So, wala man, kaya may question sa una.